ma'am. So, ito na nga. Since nagbabalot sila, ako rin ay mag-i-impake naman. No? Kasi later, matapos po ang, sabi nga ni Bakang, ang napakalaking event ng taon, ang pasabog. No? Ngayon ay mag-i-impake na ako, going back to Manila. Since si Gwen naman po ay nagbabalik na, ako naman na po ang uuwi ng Manila. Para sa... balik na ako. Oo. Kasi dito naman na siya. So, siya naman kasama ni Brenda. So, kung ano man po yung dahilan ng pag-uwi ko, si Bakang na lang po ang i-PM ninyo kasi ayoko na rin po salita, no? Siguro si Bakang, ikaw na lang siguro mag-ano. Basta bigay ko na lang po kay Bakang. Si Bakang na po bahala mag-sagot sa mga tanong nyo. Pokemon! No? For mga Pokemon. So I'm now fixing my things. Gamitin ko to kasi 26 to 29, nandun na po ako sa Pangasinan. So see you there mga kapamilya. So nandun na kami. And now, getting ready. No, kasi nahirap na kasi mamaya pagod na ako. So baka mamaya hindi pa ako makapagligpit kaagad ng mga gamit ko. Eh, ang flight ko is first flight going back to Manila. No oras yung first flight? 3:50. Oh, kaya pa. Oo, ay, 3:56 a.m. Saris ako ng 6:30. Kaya naman, ready na ako ng mga gamit na dadalhin. At syempre, meron tayong papasalubong sa aking mga pamangkin. Nakuha mo na yung pamtali! Yan. Doon naman sa amin kasi since wala ako mismo nung Christmas namin, Christmas medyo Noche Buena, so sa reunion kailangan nandun ako kasi nung nabubuhay pa ang aking mother, kami rin talaga naman na nag-aasikaso ng program, nag-aayos ng paano yung mga gagawin namin, no? So ayoko rin naman ipagdamot din sa family ko na entertain ko din sila, no? After ko sa airport, diretso na ako agad ng Pangasinan. So sa mga taga-Pangasinan dyan sa Mangaldan, see you there. Pupunta kami ng Alaminos sa 100 Islands and going to Vegan, straight to Pagudpod sa malaking LEC, sa makita-kita. Pamilya ko, bakit? Parang ayaw mo. Alam ka naman lalaki ko, lahat ng lalaki ko dito kinuha mo na. Binibigyan ko sila ng 150 ko, bibigyan mo ng 50. O, ito talaga. Ay! Hindi ako Bakang. So dahil dyan, ayusin natin mga gamit natin para later. Para dito, yung susuotin ni Brenda, dito na rin isang sikat lagay. No? Dito na rin yung outfit na mga shipping ko papunta sa airport. Ano natin? Parang carry lang tayo mga moms. Ang hirap na mag-access body. Mura lang naman. Sa iyo, ikaw kasi umuwi ka rito meron ka 150,000. Okay? Ang baba naman. Magkano nga? 155. Awag. Kinulang po ako ng 5,000 mga moms. Attention nyo. Kaya naman magkita-kita tayo dyan mga kapamilya. Ayan ang mga akla. Balot-balot na ng pang giveaways later. Smile ba? Ayaw, naka-fly away yung bibig. Ano? Uy! Fish! Binata na siya ngayon. Hello! So dahil kapaskuhan para sa kabataan ng aking Marang kapitana. kapitan ng aking kapitbahay at ang ating mga junk foods. Tama? Bahala ka Bakang? Junk food. Malaki ka naman. Labi ko naman sa'yo, itigil mo yung mga ganyang bisyo eh. Bata na 3 to 6 years old. Hindi, ano lang yan, pang 1 to 3. Only 1 year old. Oo. 2 months to 3. 1 year old pero imong gidalan si Kayla. Oh, di ba? Diba? Para-paraan ka lang din eh.
Siyempre, Rhea, para kay... Si Diday! Si Diday na may trangkaso. Naabutan. So, ayun na mga moms, no. Natapos na yung aking pag-iimpake and I'm ready to go na. Hinihintay ko na lamang po yung aking service going to airport. Natapos na rin po ang aming napakasayang party dito sa Hinaguan Park. And congratulations to all the winners. If you're watching this video, and so karugtong to ng aking pag-iimpake kasi uwi nga po ako ng Manila. And for some reason, ako naman yung reason ko pala. Ito pala yung mga reason kung bakit ako uuwi ng Manila. First, reunion namin. Pagpipinsan ng mga tito-tita ko. Ito yung mga kapatid ng mama ko. So, uwi kami lahat ng Pangasinan. Actually, last November, namatay yung kuya ng mama ko, yung isang kuya niya. Eh, nabawasan na naman po sila. Nakakalungkot, pero sabi nga nila, ganun talaga ang buhay. No? Darating at darating tayo dun sa panahon na aalis tayo sa mundong to. Pero sana at least marami tayong mabaon na masasayang alaala with our family, with our friends. So, iyon. Ngayon, our titos and titas, syempre, nag-exert din ng effort na sana matuloy namin ito, no, kasama ng aming mga pinsan, no, ng aming mga pamangkin, aming mga kapatid, diba? So, just like may titos and titas, ito rin yung plano at ginagawa ng mga pinsan nila. So, meaning yung pinsan ng mama ko sa side ng lola ko. So, maliban na sa sa family namin itself, yung mga pinsan ng mama ko, nung dalaga pa siya, I mean, yung apelido ng dalaga pa niya is Punay, is gumawa rin ng reunion. So, mula dun sa lolo at lola ko sa tuhod, Talampakan. Apo ko sa Talampakan kasi ang mama ko is apo. So ang plano is magkaroon, hindi lang dahil may umuwi galing ibang bansa, sana magkaroon din ng bonding yung mga magpipinsan, magkakilanlan, no? Kasi since nasa apo na sila so sana ngayon na magkakilanlan and wag maputol yung ugnayan na bilang mga magkakapamilya. And just like you guys, yung mga nanonood ngayon, Christmas is not just about celebrating special occasion. I guess it reminds us na sana patuloy nating pahalagahan yung pamilya natin. Hindi lang dahil Pasko, no? Sa personal kong experience, napakalungkot, napakabigat. Lalo na ngayon nag-iisa ako. I mean, wala na yung mama ko kasi siya na may lagi kong kasama before. Siya kasama ko sa buhay ko. No? Growing up, wala naman ang papa ko. Yung kapatid ko is may sarili naman siyang kapatid. May sarili siyang anak. May sarili siyang pamilya. So, ang akin, sana magtuloy-tuloy ito. No, itong mga kanitong klaseng gatherings. Bagamat napakahirap, pero sana siya yung lagi mong ilo-look forward every year. Hindi lang dahil Pasko. No, dahil may bago ka makikilalang pamangkin mo, may bago ka makikilalang apo mo na bago. Di ba? Yung mga ganong bagay. So, with that, nakita-kita tayo dyan. Kung magkita man tayo, sana pansinin nyo ako. Wow, papansin. Nandiyan ako sa Gisang, so we will be surely napupunta ng Labrador sa papa ko dadalaw. And dadaan kami ng Manawag bago umuwi ng Gisang sa amin sa Mangaldan.
Okay? So, yan yung mga reason ko ba't ako kailangan umuwi. No? So, kung yung iba sa inyo, siguro iniisip na ang yaman ni Ma'am Shiji kasi ganyan-ganyan, pamasahe, biyahe-biyahe, ganyan-ganyan. Ever since, hindi naman nagiging issue sa akin yun. Kasi ang kapalit nun, magandang memories. Yung happiness na may ibibigay ko sa kanila pag nandun ako. Kasi ako yung mag-host, ako yung magpapasaya sa kanila. So, yun yun. Yun yung worth it. Yun yung masaya. Maliban sa I have my family here sa CDO, meron din ako sariling pamilya. So again, sa mga nagtatanong, ayan na, 29, nandito na po ako. Kasi dito ako mag-New Year. Kung may gusto na naman magtanong sa inyo, o gustong questionin, ba't di ka umuwi sa inyo, doon ka mag-New Year, etc., blah, blah, blah. Sa susunod na vlog, sasagutin ko yan. Okay? For the meantime, thank you so much for watching. And yun yung reason bakit po ako uuwi. See ya! And God bless you, everyone. Merry Christmas!